Siapa kita mas saya ingin minum, my dear friends. Bawang upaya
sa pagtirong pakilakala ay masunod na ang liwan at akong bisita. Sige na palito na magsaya ay Sa para pagpasayaw hin na minuto sa namon active
Pasayawhin na Minudo Punong Barangay Junmar Gabiga. Ayaw. Luis, oras at klise. Di pa magtasan hulyan, sulat tulungan, o galuente. Paslusan kulikan mo, sana arto sa selo. May lulukalakay, umukan mundo hanggang langit. Sumarman at limundo, umukan mundo at kinapundan. Magian parang hilang,
tao ang katutong mamisita na may labayan natin tao. Hindi na di magkikisya kay kulang kapag hinuma. Nagulong pagkalantaw sa lalaking at wapo. Kapit ka ng tunaw, pag-iyong siyang kutanaw. Dahil iyong pasakot, lahat yan ang magkakatubot. At agad sa likuran ng sigarilyo pagkadalitan. Mga salamat. Usapan ang pagpasayaw hina minuto.
sir and ma'am. Usa pa nga pagpasayaw na minuto. Taga nato ni
Parroquia Incumbent Barangay Kagawan in Barangay Pura. Ulang-ulang ko manay sa imo buko-buko. Okay pa. Pero mo yan. Malitaw, napapansin natin pag sinabing retard, panay daw mag-iuyan na ito. para ayuda ito construction itong simbahan. Salamat. Ano ba yun?